Tatapos. Ito tayo. Hello mga subscribers, likers. Muli, si Modelo Magkepinto and this is our third travel stroke therapy. Dito po kay Nanay Saling Pangan Miguel. Siya po ay 61 years old and almost 3 years na po siya may stroke. Magpo 4 years na, no? So, cover siya ng 3 years. So, almost 3 years na siyang may stroke. So, kailan maging 4 years? Sa April. Oo. So, ngayon, kanina, mapapansin mo sa akin short video, mapapanood. Nilakad ko po siya for the first time. So, nakita ko yung paa niya, talagang hirap na hirap pa siyang lumakad. Kasi yung paa niya hindi pa nagagalaw. So, yun yung ating main ngayon na gagawin sa kanya. Yung paa niya ay ating palalambutin para maganda yung kanyang paglalakad. So, before anything else, kami ni Ate Pe at ay magpipray muna kami. Tayo? Pili ka. Ito natin ang ating mga ulo, no? Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos na mamutawi sa kanyang bibig. Exodus 15:26, the Lord is my healer, ang Diyos pa rin ang ating mga gamot. Panginoon, maraming salamat po Lord God, muli ginako mo muli sa third therapy Lord God for this day Lord God. Muli Panginoon, aking pong dinadalangin na bless mo ang aking mga kamay bilang instrumento mo ng kagalingan kay Nanay Saling Panginoon Lord God. Pagpalain mo rin po ang buhay, Lord God, ni Nanay Saling, kanyang asawa, mga anak, mga kapatid, at mga po Lord God, at ang kanilang kabuhayan. Lord po si Ate po Lord God, i-bless mo ang buhay. Sa pangalan po ni Jesus, samahin po Lord God, in Jesus' name we pray. Amen. And amen. Naman. Praise the Lord. Wala tayong power, ito pa. Glory me. So, so again, we will proceed now to our exercises. Palamin mo. Yan. So bago po siya i-massage, kanina umaga naglakad ka na, di ba? Wala pa ako. Naglakad ako. So naglakad na siya. So naglakad na. So tapos short of walking. Ito tayo yan. So na. Ay! Tayo. Diretsong katawan. Ayan. Tapos ito tayo. Ano natin konti. Ready? Okay. 1, 2. Susunod mo ka. Susunod mo ka. Okay. Ayan. 1. Bigyan yan. 1. Sige. 2. 3. Then 4. Ayan. 5. Then 6. Then 7. Then 8. Then 9. Then 10. Hold. Plus 2 11. Plus 1, 2, hold. And then, back to position. Inhale, exhale. Yung malalim, relax, take time. And then our next exercise is done in this manner. Ganito pong gagawin natin, ha. Dahan-dahan po tayo. Pataas po tayo, pataas. Yan. Sige po, isa. Okay, baba. Dahan lang, dahan. 2. Okay, dahan-dahan po para yung muscle ma-relax. Okay, very good. And then up. Low, dahan-dahan. And then 3. Okay. And then relax. And then 4. Okay. Taas po ng konti 4. And then relax. And then 5. Taas po. 5 muna tayo. Okay lang? 5 muna tayo. Hindi pa kaya. So, our next exercise. Ganun po tayo. Inhale, exhale. Relax. And then our next upper limb or upper extremity warm-up and exercises before we proceed to our massage therapy. We will make muna yung ating rotation. So, maganda po ito sa ating ball and socket. Ang ball and socket po, ito po ang tinatamaan ng ball and socket. These exercises for the joints. Ikot po tayo dandan. Dandan, ikot. Sige. Dandan, sige, ikot. Okay, ikot. Okay. And then, ikot pa po. Okay, ikot. Okay, ikot. Okay, then ikot pa ka. Okay. Balik sa position. Inhale, exhale. Relax. Okay. Rotate, reverse. Pabalik po tayo, pabalik-was. Hindi, pabalik-was tayo. Sige, 1. Sige po. 2. Then 3. Sige po na, ikot. Then 4. Then 5. Back to position. Inhale, exhale. Sige mo, thank you Lord. Thank you, Lord. Ayan. So, tapos namin yung aming warm-up exercises. So, ito po magiging routine namin. So, mangyari dito, dadami lang.
just to exercise yung mga joints niya. And then our next is hold it tight, position on the chest. Okay, 1, tanda lang, 2, 3, then 4. Kung nanonood ka, gayahin mo ito. Kung stock patients ka, malayo ka, pwede mong gayahin ito for your warm-up exercises every morning. Okay? This will help a lot sa mga nanonood natin dyan, sa ating mga viewers, subscribers. At kung may sakit ang yung mga wrists and joints, pwede mong gayahin itong ginagawa namin ni Ate Salin. Ayan. This is only for the beginners. Ayan. Okay? And then, hold. Inhale, exhale. And then rotate. Paikutin po, paikutin. Hindi, ito lang po umiikot. Hindi dati. Yan. Alam mo ito muna. Yan. Danda lang. Rotate. Yan. So, rotate. Rotate po. Yan. Rotate. Yan. Then, reverse. Okay. Tapos yung gano'n. Gano'n, no? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, relax. And then, our next exercise. Okay. Nakaupuan. Diyan muna natin. Sa banyo meron din. Kaya maaga ko tayo kasi may mga gagawin tayong exercise aside from massage. So napansin ko kasi mga subscribers for almost 3 years, masyadong stiff ang mga muscle ni nanay. So nagkaroon ng mga fiber niya, nag-cross-cross. So nahirapan mag-circulate yung dulo din. So tendency, hindi niya mag-alaw maigi. So makakatulong maigi ito itong aling gagawin sa kanya. So ito po yung exercises na mula naman kayo peng sa lahat ng mga pasyente ko. Ayan. Ayan. Okay. Relax ka, Mike. Relax. Okay, rotate. Ayan, no? Diba? So 1, 2, 3, and 4, and 5. Dali, iso kayo yung video natin. Nakakita ko na maigi. Ayan. Ba't ako na ng video niya. Okay. And 6, and 7, and 8, and 9, and 10. Okay? Warm up. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, and 8, and 9, and 10. Relax. Are you okay, Ate Salin? Are you enjoy our exercises? Okay, very good. Next exercise is Dallas manner. So, this will help a lot of improvement for our joints and hand muscles. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, and 8, and 9, and 10. Okay, relax. Twist the muscle. Twist. And then 1, and 2, and 3, and 4, and 5, and 6, and 7, and 8, and 9, and 10. Relax. Are you okay? I'm okay. I'm okay. Thank you, Lord. Thank you. Okay, mahalaga po yung